di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Welcome to yung programa, mga tugang. Friday po nganyan. Pag-iraray mina Boltan team sa tuyang programa, aramon niya ito kanya pong aldaw. Puro first mo niyan. Naglanding na ang kainot-inote o premier flight ali sa Manila, pasiring po dyan sa Bicol International Airport, kani-kanina lang. Marama na pa mga impormasyon ali po dyan sa luwag. Hindi tayo mapamidbid pa, taon-taon na. Taon-taon na. Si Renz Luna, nasa linya na. Renz, please come in, Renz. Hello, Renz. Yan, sana. Hey, go ahead. Yes, maray na udo ta Sir Mar, na maray na udo sa mga parantabay. Yang kita digiraray sa Bicol International Airport. Na kung saan na ngunyan kasubago, nasaksiyan ta sa paglanding ng aeroplano kan Philippine Airlines. Digdi mismo sa aeropuerto. Ngunyan, masaksiyan ta naman ang pinaka-primerong departure. Din the same plane tabi Sir Mar. Iyo tama aliyan, 10:50 ba ko? Roger tabi Sir Mar. Okay, 5 minutes na lang, malarga na. Roger tabi Sir Mar. Na inarali Okay. sa so Anong klaseng aeroplano iyan na naglanding dyan? Ang aeroplanong hindi tabi Sir Mar, so ano ini, data ni ma-describe maanong kung anong Ano, type. A320, A321 na, anong klase? Di mo Basta sinabi? so may duwang propeller. May kunyan, may labad-labad. Yan, Mga pirang seater iyan. Mga ano hindi tabi ni Sir Mar, mga kung kita na sa mga 30. 30. Dapat. Okay, so 30 seater. di ano yan, si Seso nagbaraba dyan, mga taga-sain. Kaso bago tabi Sir Mar, nagkaroon to sa nagbaraba, mga taga Metro Manila, tapos na pagditi, mga taga Daraga, mga taga Ligaspe. Kaya digdi na sinda nagbaba nga ni ngunyan, so nagharali naman pasiring sa Metro Manila naman ang ruta. May nanutaran kita kaso bagong garialang kaun official kang PNP. Nagtakay digdi. Iyan sa mga nakabook iyan, dyan sa kunyan, sa domestic airport dati. Roger namin Sir Ngunyan, Mar. nililipat na dyan ta, nag-farewell flight na kasuod, ma. Tungon Roger. yan, iyon na yun so primero kainitinote na pag-landing sa kapaglayog pa Manila. Commercial flight. Roger tabi Sir Mar. Very good, Sa ngunyan, ini yung aeroplano, so kaso bago naglanding, ngunyan, pipatras naman dahil ini nga ni, malarga naman ini patya din sa Metro Manila tabi Sir Mar. Data lang, kita nakaigwang tiyan sa mga kauron sa piloto. Adi, pina-explain ta kung kumusta ang silang experience sa paglanding niya sa BIA. Roger. Gusto ko naman ka, kung Sir Mar Ranian, kaugaring nag-set lang sindaki limit sa mga media. Medyo madistansya na maray kita. Tapos, di kita naman nagrani sa aeroplano. Tapi nagpapawalan mga takang kaap na medyo maigpit talaga tabi Sir Mar. Na siguro na digdi. Digdi man sa satuyang nahihiling. Dakul pang mga nag-aaral at na pasayeros tabi Sir Mar para sa masunod na flight. Nahiling niya to na majority kan mga masarakay tabi mga Sir Mar. Mga membros kan Philippine Army. Grade data kung sa Metro Manila gate ini.
ang biyahe ninda. Pero rayaon digdiga boss, may mga dara ng bagahe. Nagalat na sa nakan masunod na flight. Tanganing maglarga naman pa Metro Manila. Sa ngunyan na talagang mahigpit man ang seguridad bandig di sa lugar. Kaso bago nananotaran niya ito ng mga K9 units dyan mismo sa entrada kan Bicol International Airport. Magin man na safety measures sa pag-scan kan mga gamit. Biyang timutabi Sir Mar na mga sinturon asin magin mga proluloy sa lawas. Kinakaipuan na alion. Natural yan. Dahil ang tatanganing masigurado. Pati na sapatos. daing, Roger. Na dahil na maskan pa. Yan ang makusugo ng buzzer. Sabi Sir Mar pag nagkakinig sa scanner. Okay. Ay, Renz, iyan na linawan ta. Iyan na naglanding dyan, Philippine Airlines. Philippine Airlines sabi ni Sir Mar. Ano ang schedule kan flight kan Philippine Airlines dyan? Sa ngunyan sabi Sir Mar, napot naman yan hindi iyan sa kaap. Ugaring ngunyan, wala pa siya na itatao na schedule. Kan na flight, iyo man supig ka punta ka Subago. Pinagalat-alat nga ni kung anong oras po sumasunod. Pero may pigpostin ba dyan Basta ang Philippine Airlines doang flight. Garo at yan alas 5. Igong flight ang Philippine Airlines. Tapos hindi susaro pang airline. Bali apat ang flight kadal daw. Roger sabi Sir Mar. Okay. Iyan yan naraman taman yan Kasubago na mahapon dahil pa. Igo pang biyahe ang Philippine Airlines na hapon. Pero I think yung Cebu Pacific, igo man na biyahe. Roger sabi Sir Mar. Paki inirinib na rin dyan. Tanganing may nag-arabang kaya Kasubago sabi Sir Mar, so taurong kang kaap na nawara tayo ito sa biga punta. Sabi niya, balikan ka sir, pag ikuha na kang tapos na schedule. Kaya ngunyan, yung bigalat-alat naman nga ni. Pero so far sabi Sir Mar, ay na, nag-ready na yung aeroplano. Malarga na ini pasyaring sa Metro Manila. Talagang historical ining pangyari dito. Dahil anday ni sa sinyal na ang Bicol International Airport nagapangsonar atin magin man. So iba pang mga development, iyan ang abanganta digdi sa Bicol International Airport. Bawal maglaog dyan, bawal? Kaya sabi Sir Mar. Halimbawa, madumang ka ngayon sa ticketing office. Bawal maglaog dyan? Digdi sabi Sir Mar, bawal pa man maglaog digdi dahil ang sa seguridad. Okay. Pa niya. Pero kung yung kaso man na magpadagos na ining operasyon, paano wag-luwag naman digdi? Dahil ang titingan ito law, normal na ang sitwasyon. Kan mga nag-alat kantin ng mga flight digdi mismo sa Laucan Bicol International Airport. Roger. Ayos? Dan sabi Sir Mar, at magdagdag na impormasyon digdi sa luwas sa malarga na sa aeroplano kung ano manin susunog. Una ko nga, kasabay ka mo dyan sa joyride. Wala so request nga din Sir Mar, magkibalikan lamang Metro Manila pa digdi. Di lamang pinaundra ni Miss Liberan. Dahil na. Siyong nag-adit. Dahil na sabi magsabi ito, mga media di abuso na. Nag-adit pa Manila. Pero kung ano baga, kung ikaw man lang baga chance para maranasan taman kung paano o anong itsura kada paglasing digdi. Pero mapil mo man baga kung ano ang pangimati sa Dakula na airport tapos lumas sa Sadit. Yan, sige. Kaya sabi Sir Mar, at malagdag na informasyon digit sa luwas kay Pambilog na tropa, Luwens Bartena, St. Henry Boy Mata, Franz Luna, DCGB. Thank you very much. Yan po, tabi, mga tugang sa tuya ng mga dagdag na mga informasyon on assignment sa tuya mga pag-iriba dyan sa Bicol International Airport. Tangani po na mailadawan sa mga kababayan what is happening mga tugang digdi sa historical na mga kaganapan po sa probinsya kan Albay, Kadaraga in particular. After 11 years, mga tugang, nahaman ang pinakahalawig na constructed na airport sa bilog na Kinaban. Dakulang bagay yan. Sabi nga ni Kayan, nabuksan na. So, nabuksan na ang pinto. Kasarabay ang bintana para po sa pag-uswag kanalbay. Ating ang bilog na Bicol. On assignment. Yan, mga tugang, sa on assignment sina Henry Boy Mata at saka si Renz Luna. Mientras tanto, balikan ta mga impormasyon na aliman dyan sa luwas sa pagi ni Ans Galero. Ans, kumusta dyan Good morning, Sir Mar. Live kita dito sa press con kan Team Rosal sa Victorian Mall.
danguguntaan na pahayag ni Alcalde Noel Rosal ang nagdalagan bilang gobernador ng probinsya ng Albay. I tried my best for over Medyo araram ang sound. pagiging gobyerno, ang gobyerno, tarong sa gobyerno, nanagdala mo, ating tarong gobyerno, pag-gobyerno, hindi mo mga programa, ating proyekto, para sa niya. Kapalimutan po sa Ligapi, dito ito, sinaludan po ang kabuyan ng konsumisyon na ipaglaban ang dapat sa mga. Kaya mga tugas, ngunit ang andaw, gusto ko man na ihirap ang kabuyan mga ginimo sa Ligapi, sa luwas, Ligapi, and siyempre, parte ka sa Suyang Provincia. Kung sabi ng kauling sa kuya, kung ng mga grupo, individual, para sa aspirar posisyon na ini, ako ng responsibilidad. Pero mga namumutang albayano, nagpusagin sa kuya na magsarakan bilang gobernador ng Kabuyan probinsya para tawag si pag-awas ang laman bayan sa Kabuyan. Dahil po, dahil balik naman po para umagrapon si mga kandidato o mga leader sa libre ng pagkakulungan. Sagan sa katugan, gusto ko manitiran ang mga programa na gusto ko may nautuman sa probinsya ng Albay na nandito mo sa likod. Ang programa para sa infrastruktura ng pag-importante. At ang legality. Lumaw ang programa sa kapatungkol sa turismo. Kulang pa ang ibubuga ng Sibuyan. Kulang po ang nagsabang ang Sailong Ito. Sa takuyang eksperyensya, sa takuyang paglimon-limon, at kulang ang pwedeng kasahan at ng bangkal bayan na mga pagtrabaho at mga pagtayo. Ang programa sa siyempre sa programa sa pagpapalaga ng mga kalibutan. Hindi ang mga nailig ko kulang atin dapat patuloy panahon. Pinusantan lang sa siyudad Kasigan. Sa mga munisipyo, parang po kinamit ako niyan. Siyudad man. Araw kang dinipo mo sa siyudad Kasigan. Under the Public Act 7160, the Local Development Council should be the supreme power when it comes to the development of any locality, be it a province, a city, or a municipality. Ang ibig sabihin ko ni dapat it should be decision not only of the governor, not only of the Samuni and Palawigan, but it should be a concerted effort na pinapunta people empowerment. And there's a sense of ownership of every program. Hindi po ang nahiling sa tuyang siyudad. Ang tulong ko po ang kayano, ano
pag-gobyerno, mahunang infrastructure. Nababasihan sa aming infrastruktura, siguro mga nasa mga lugar na ginawa ko sa inyo, pero yung mundo, pero ang bilyones na mundo, ang ginasigitan din sa mundo, 4 billion every year. Ang apos ko sa kada minsa, sa kada tao. Ano ang mga tao? Sana ka na po ng grabe. Yan, ang nakulang na tao. Iba lang, nakunay ito sa mga tao. Kaya ito, ang sa itong limon, ang hindi grabe, pinaka-umpisa ang kapulitin. Oras na hindi pandemya, pinahiling ko po sa ito doon. Ang tamang business strategy, paglaban sa COVID-19. Araw na sa mga nag-Israel, ipiniling ko po kung paano isang pakipag-kultura sa mga healthcare gobyerno, mga civic organization, at pinag-importante ang komunidad. We need leadership para magpapusok ang pundasyon ng pagkakaroon. Sa puyang siya, intensya ka sa puyang COVID. Ngunit sabi ang bigang sa room, sa nanong na active breakdown to vaccination. Sa muyang puyang na more than 130,000 population. And out of this, 65,000 and something because now fully vaccinated. Ini pakampang pinalay. This time, sa magsakuna ng mga kababayan sa Salbay. Ihamin po sabi ng inyo. So yan sabi, Sir Mar, ang pahayag si Mayor Noel Rosal Ay, ito, matalagan sabi sa pagkakabinador. Sabi niya, sa mga big family delegation na ikibuko niya in kaso sa mga kalaog as governor. So, ito po sa ginaray. Kailangan i-asat po ang lambasan bayan. Pagpunta, kilala yung mga pagpunta invest ko sa mga isisyo. Ang tugal, day 3 na day around ng mga isisyo. Anong punto ang nagagawin sa police? Yan ang yan, kurang pa ito. Pati ito naman, ang pinigito ko sa sila kalikang pinigito ko sa hindi ka naman parang. Taon-taon, pinumabot ko sa ina, kung pera ang waka ng laman. At hindi sa isa, pinigito ko sa pangka. May mga issues pa, mga karapunan hindi ka may, pero ang muna masurang. May hindi yan muna muna mo. Pero sa kanya, I just want to send by my heart for this. Kasi walang kilala yung mga kamukha-kamukha ng bayano. Unang pagpulyo ng setong dito. Unang po ako sa barangay. Unang po, sabi ko nga sa tarong sa tagpusan, kapitan ng kunsyal, ng mayor, atin mo niyan, nag-aasik ng mga Kaya sabi, Sir Mar, at pahayag din sa Rosal, taon-taon balikan doon at pahayag man ni Mayor Rosal. Thank you very much, San. Mga ito, ang istamay lang. Mga impormasyon pa ng mga dagdag nyatong dapat natangotong ngayon. Kung aldaw, bakalis lang ka nagkapira pong mensahe. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat
dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 11:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaliwanag ang Department of Health sa pagiging kaporita kan Pilipinas sa Nike Asia sa COVID-19 Recovery Index. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na guminamit ang news magazine na nakabase sa Tokyo nin 7 aldaw na panahon kan Setyembre para adalan asin ikumparar ang basehan kan mga nasyon. Sa nasabing panahon na haros patapos o tapos na ang COVID-19 surge sa ibang nasyon araw kan Indonesia, mantang ang Pilipinas nasa kabangaan pa kan pagrapado kan Delta varianta. Ipinunto ni Vergere na kan Setyembre sa nanagpuon ang mag-peak ang kaso ng COVID-19 sa nasyon kung saina sa panahon na ini ginibuan analysis kan duwang survey kaya naging kapurit ang Pilipinas. Aminado ang opisyal na naapektaran man nin pag-itaas kan Delta variant cases ang vaccination program kan gobyerno na kaya nakakuanin hababang score sa Recovery Index ang nasyon. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemex Forte. Clemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at NHC Bayanihan Official. Megawan, ebolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat
bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Pos mo yan, Tek. Pos mo yan, bro. Pray until something happens. Sige, aray, balik po si Mardelot. Dahil iba, salit sana, pero tiyan sa programa. Siyempre, katuwang tadyanan sa itong mga pag-iriba. Bueno, mga tugang, dugangan tan istorya, kali po dyan sa luwas, nasa linya na si Luis Bursi Barcena para sa mga dagdag na nairirib na impormasyon sa luwasan. Luis, good morning, partner. Please come in. Partner. Oh. Wala. Good morning kay Evelyn Madridano, watching from Piuduran. Siring man si Joe M. Muina, watching from Taladong Kamali, Galbay. Good morning po tabi sa Indo. Okay. Bueno, yan na si Luis. Wala pa, okay. Mga tugang, sa mga tabangan-tabay po niya to, good morning po sa Indo Gabo. Sana areglado ka mo, mga tugang, ngunya na panahon, maski medyo duro dipisil ang buhay. Ang importante, sa panahon po ngunya, bawal magkasakit. Kaya nga, ingat po tabi kita sa ang COVID yaong pa. Yo. Dipisil na masingitan kita, mga tugang kang COVID. Yo. Pero, duman sa mga kababayan dakol po na mga pangyayari na dapat niya itong linawan pa, and we would like to congratulate palan, mga tugang, Attorney Hyacinth Graida, Fire Superintendent Hyacinth Graida, natapos na sa iyang pinagpropasa na kagabatan ka mga nakaagi pong mga taon, matapos na ireklamo sinda asin nagkaigwaning pag-apilar, mga tugang, sa Korte Suprema, and nagkaigwanin magayon man, mga tugang, na resulta ang tendang apilasyon in connection kaya na kasong isinangat kontra sa inda na naging dalan para, sabi nga ni garubagang nahali sinda sa serbisyo, imagine, for more than 3 years. But then siguro taawatan ng pagkakataon si Attorney Graida, si Fire Superintendent Graida, para malinawan pong bagay na magayon na impormasyon na nakalap na pinawalang bisa. Kaya inabsuelto po sinda, dinismiss ang kaso. Attorney, good morning po tabi. Uy, wala? Hello? Hello? Uy. Yeah, hello sis? Good morning. Hi. Good morning sis, good morning po tabi. Okay. Congratulations po tabi, and siguro as backgrounder, digdi sa mga kababayan niya to, ano po ining kasong kinaimbeltuan nindo pagkatapos na-exonerate ka mo o kaya na-dismiss yung kaso, kina-dismiss kang Korte Suprema?
Ang kaso namin, Brad, administrative case, yung grave misconduct Okay. na tinatawag. Nag-ugat kasi siya sa isang public bidding na ginawa namin ng 2011. Ako Okay. kasi yung chairman ng Bids and Awards Committee ng 2011. Okay. So, pagkatapos kasi ng bidding, syempre hindi mawala sa losing bidder yung magkaroon ng sama ng loob. So siguro, yun ang nag-udyok naman sa kanya para gumawa ng anonymous complaint. Pero hindi ko alam kung siya ba talaga o merong ibang tao na gumawa ng anonymous complaint. Kasi yung nangyari kasi, Brad, wala naman talagang complainant sa amin. Bali, may nagpadala lang ng sulat sa ombudsman at yung ombudsman naman binigyan ng pansin. Kaya yun, nagkaroon kami ng kaso sa ombudsman na tumuloy hanggang Korte Suprema at doon namin na ipanalo. Ayun. Okay. So dito sa pananalo ninyo, ano ang mangyayari? Will there be a return back to your previous position o kaya pagbalik sa serbisyo dyan po sa BFP? Doon kasi sa ginawang desisyon ng Korte Suprema, walang nailagay doon kung ibabalik kami sa dating pwesto. Kasi di ba ako yung dating regional director, yung Provincial. assistant regional director. Opo. Tapos ako din yung provincial fire marshal ng Albay bago kami natanggal. So walang nakalagay doon sa desisyon na ibabalik ako doon sa pwesto. Walang nakalagay doon. Okay. So, Ngayon, ang posibleng mangyari lang, dahil nanalo na kami, mag-aantay lang kami ng certificate of finality na tinatawag, tapos magre-request kami ng writ of execution sa Korte Suprema para ma-implement na yung decision. Ang mangyayari, may ibabalik lang kami sa serbisyo, pero yung ibabalik ako na Assistant Regional Director, Provincial Fire Marshal, hindi na siguro kasi wala yun, hindi yun nakalagay sa desisyon. ayun. Kasi nakita ko yung parang doon sa desisyon ng Court of Appeals, ano yung tawag doon, inaalis kayo sa trabaho, sa BFP, tinanggal kayo. Oo. Pero doon sa desisyon ng Korte Suprema, dinismiss yun and sinet aside yung desisyon ng Court of Appeals at saka ng Ombudsman. Opo, ang ganda nga ng pakakagawa ng desisyon ng Korte Suprema kasi ang ginawa lang ng Court of Appeals, parang kinapi lang kasi nila yung naging desisyon ng Ombudsman. Yes. Hindi nila binigyan ng pansin yung side namin. Para bang copy-paste, kung titingnan mo yung desisyon, kinapi-paste lang nila. Yes. Pero doon naman sa Korte Suprema, kung titingnan mo talaga, kung babasahin mo ng maayos, sinermo na ng Korte Suprema ngayon yung Court of Appeals, pati na rin yung Ombudsman. Kasi sinasabi doon, hindi dapat yung Ombudsman saka Court of Appeals mag-entertain ng frivolous complaint. Yes, okay. Kasi, hindi dapat sila nag-entertain ng frivolous complaint kasi nagsasayang sila lang resources ng gobyerno, pati na rin yung resources namin. Kami talagang matagal na kaming walang sahod di ba? Ayan, yun ang sabi ng Korte Suprema. It's but natural na magreklamo ang isang natalo. Pero normal kahit nga sa normal na tao, nagagalit tayo. Kaya parang sinabi ng Supreme Court, sa susunod, wag niyo na tong gagawin kasi magagastusan lang yung mga parties. Ayan, yun ang sabi. Matindi yung desisyon. Sabi nila, allowing the losing bidder to initiate frivolous complaints will only lead to wasting the valuable resources of the court and the parties. Totoo po yan. Okay. Ang ganda, di ba, Brad? Oo. Ang ano ko dito, ang worry ko is, ano na mangyayari doon sa nawalang taon ninyo? Yung nawalang sahod? Yes, yung nawalang taon na serbisyo, nawalang sahod. What will happen? Is there any provision na pwede niyong mabawi yon? Parang retroactive? Yung naman kasi, yung nawalang taon sa amin, nakalagay kasi sa Ombudsman Act na parang i-consider kami yung time na hindi kami nakapasok under preventive suspension. Ayun. Meaning to say,
Meaning to say, hindi talaga kami natanggal at babayaran kami ng sahod namin mula nang natanggal kami ng DSP. Wow. So meron kaming back wages and other emoluments na tinatawag. Malaki yan ah. Nakakatuwa nito, Brad, kasi yung nangyari ba, parang blessing in disguise. Hindi naman talaga kami naging talunan. Kumbaga, kinabakasyon kami, kumbaga sa ayusin mo muna yung buhay mo, doon ka sa pamilya mo, parang ganon, tapos binayaran ka ng gobyerno. Yun ang maganda ngayon eh. Kaya para sa akin, parang blessed pa rin ako. But during those time na sabi nga parang down na down tayo, saan ka kumapit? Siyempre, madiskarte tayo. Yung gumawa din tayo ng paraan para hindi magutom yung pamilya natin. So at saka kung hindi nyo nilaban, di tapos na, di ba? Maganda itong pangyayari. So ano ang gusto nyong sabihin sa mga kababayan natin, sa mga kapwa nyo bumbero na nakikinig po sa ngayong umaga sa interview natin ito? Sa mga kapatid ko naman sa kabumberohan, sana mawala na to yung ugali natin na crab mentality kasi ito yung nakakasira sa institusyon eh. Kung palagi natin hakatakin yung nasa taas, hindi tayo, wala tayong patutunguhan. Ngayon, ang ganda ng lesson na binigay sa atin, na yung taong inapi natin, yun din ang pagpapalain ng Diyos. Ayun, so yun ang lesson dito sa nangyari sa amin. Opo. Okay, so ngayon ano yan? Gumagawa kayo ng hakbang na maiproseso na maibalik kayo muli sa serbisyo? Sa ngayon, hindi pa kami gumagawa ng hakbang kasi nga, kare-receive pa lang ng decision ng September 27 yata ng law firm. And most probably, ganun din yung date na na-receive ng ombudsman. So, doon tayo magka-count ng 15 days yata para makapagsagot din yung ombudsman, makapag-file sila kung gusto nila na mag-file ng motion for reconsideration. Pero kung hindi na, after 15 days, magiging final and executory na yung decision ng Korte Suprema. Ayun. So, ano ang plano na ninyo, ma'am, pag dating na nitong, halimbawa, ibinalik na kayo sa serbisyo? Sayang, ikaw na sana yung kauna-unahang regional director na babae sa Bicol Region o sa Bilog na Pilipinas. Oo. Ako sana yung unang babaeng general dito sa Region 5. Sayang, Sayang na. Kaya lang, tapos na yun. Yes, okay. Anyway, ang maganda nito dahil talagang magiging merry ang Christmas nyo. Ay, oo naman. Ginawa tayong milyonarya ng mga kalaban. Naipon din, Ayan, when it rains, it falls talaga. Yan ang doon, Hindi siya matatawag na when it rains, it falls. Sa amin ang nangyari, when it rains, it floods. hindi lang ulan, hindi baka. Bumabaha yung pera eh. Parang pinagtiyap yung mga nakita kong post nyo na nahula sa iyo nangyari. Nakakatuwa yun, Brad. Ano lang yun, parang naglaro lang ba ako ng OMG? Yun ang lumabas. That's the same day na na-receive pala ng law firm yung decision. Ayun. Kaya tama yung hula ng OMG sa akin, ng US, nakalagay, di ba, US billionaire. Yun pala, US millionaire si Hyacinth. Tapos may sumunod pa ba gayon? Sabi ng OMG, sa 2022, sisikat ka. Yun ang sabi. Sisikat ako kasi mag-antay pang maka-assume 2022. Kaya totoo talaga yung hula. Okay. Attorney Sis, General, yan. Congratulations po, not unless na may gusto ka pa pong ibigyang diin, ipaabot sa ating mga kababayan. Siguro, yung mga tumulong sa iyo at naniwala na sa labang ito, walang iwanan. Unang-una, Brad, salamat sa pagbigay mo ng pagkakataon na magsalita.
ngayong araw na to. Tapos sa mga hindi bumitaw sa akin, sa panahon na down ako, maraming salamat sa inyo. Na-appreciate ko talaga yun. Apo. Yes, maraming salamat po sa inyo and good luck sa mga undertakings po nyo. Nandito lang kami. Opo. Opo. Okay po. Salamat, Thank you very Brad. much. Yeah, thank you. Ayan, mga dugang. Senior Superintendent Hyacinth Graida. Congratulations po sa inyo at sa mga kasama nyo na nabigyan ng hustisya yung pong inyong pinaglalaban. No? Imagine, mga tulong bulan garo, tulong taon may tulong bulan. Pag pininta mo, Naldo, sa sweldo, milyonaryo talaga. Milyonaryo. Ayan, yun. Kaya lang, siyempre, kahit pa paano yung pain and yung anxiety na naramdaman ng tao na inakusahan ka na wala kang kasalanan. Buti na lang, may Korte Suprema na talagang humimay ng desisyon. So, nagkagawa ng desisyon, mga tugang, ng judgment. Yun po, pinabawal lang bisa yung ay sinet aside yung desisyon ng ombudsman sa ng Court of Appeals, tapos mga tugang dinismiss yung kaso. Okay? Mga kapatid, oras natin 11:26 in the morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shoot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman. Pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang
daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ako po dati may high blood, nagkakaigwa ako ng palpitation, at igwa po ako pagpigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nagsabay na ako. At ang pigmimintain ko na sana ay fulvic mineral. Sa ngunyan po, ang pagmati ko ay magiano na. Nag-vitamin C na ako, wala na akong palpitation, at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Istanza, Legazpi City. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang Alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbiogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Bueno, mga tugang, kasubago, napahagi man kita duman sa Commission on Elections, mga tugang, sa Santo Domingo. Nag-file naman ang grupo, mga tugang, ni Mayor June Aguas akan Santo Domingo. Kasabayan sa iyang mga kalinyada. Okay? So sabi ko, Mayor, ano niya ako ang masasabi mo sa mga Domingueño na ma-renew ka kang kontrata mo bilang servidor Kambanwa? Yes, Marina Aga po, and totoo po, sabi ko nga ni sa tuyang pinunan na pag-service sa Banwa, talaga nahiling mo po nito na kun po pagkatukaw ko, kita po nagtrabaho na, action agad talaga po na
kabus pong programa, pinakusugta. Kasi nga po niya may pandemya kita, inibutan po kabus na medyos, kabus pong paagi, na nga po makatabang kita sa kay Manuata. Lalo na po sa Nagkiterios, Naghirelang, and lalo na po sa mga kaipuhan po sa kabutang-kabus pong sektor. Totoo po na kunya na mamalu girari kita po na mayroon nyo po sa tugod po kang sa tuyang mga padabang kay Manwa na namabutang kong mga Domingo na i-offer na po girari sa tuyang serbisyo na makatabang asin po magservis sa Banwa sa Santo Domingo. Yes sir, ang pandemic, magahaloy pa. What is it? What's in it para po sa mga taga-Santo Domingo? Yes po, unfortunately po talagang nowhere near po ang katapusan din ng pandemic. But sabi nga ni po, we are here to go against it, of course, and of course to help the people of Santo Domingo to battle it out po na malampasan ta po yung pandemyang ini. Araw po ang pandemya, ang effect po ko niyan bukod na lang po dahil sa health crisis, pati po economically. Okay. Alali. May pumasok eh. Magkasuporta kasi mag-insistensya po sa mga taga Manuata pa. Thank you very much po. Ayan, okay. So, yan po tabi ang maikli na mensahe. Pag-ipag-ulay niya ito kay Mayor June. Okay. So, congratulations man kay Vice Mayor, Mayority Candidate, Mark Aguas. Yan. And then, pala mga kandidato din si pamangkin ko, si Lyra na Gregorio. Yayak! Good luck, tabi, ha? Si Anthony at saka si classmate, si Jose Maristela, si Kapitan. San Rafael, Joey Maristela. Tapos si Anthony Wenifield, si Primo na Buko, si Alfredo Balbin Jr. Okay? So, saka yung iba pang mga kasama. Okay? So, good luck na lang po tabi sa Indo. And sabi nga ni kayan, kunyang pong panahon, kadakol ang mga magrarani, mag-ilusyon sa Indo, mga tugang, dyan sa Indong mga lugar, magpuon mga tugang sa nasyonal. Okay? Kasi ang election pa by 2022 is presidente, vice-presidente, mga senador, dosing senador garuyan. Pagkatapos, mga kongresista sa lambang distrito. Tapos mga party list representatives. And then, gobernador, vice-gobernador, mga board members. In the case of Albay, tulong distrito po yan. Okay? Pagkatapos, mga alkalde, vice-alkalde, tapos mga konsihales sa syudad at sa Banwa. So good luck po tabi sa mga kababayan niya to mga naglansar na kasi ng kandidatura. Relax lang, sabi nga ni Kayan. Dapat ngunyan dahil sa pandemya kita, healing ang kunyan. Healing ang dapat na tema, mga kapatid. Pero siyempre, marami ang kakaway. Marami ang kakaway na parang close kayo. Pero pag nakaupo baka magka-amnesia. Alam mo pag malapit na, ayan na naman sila. Ngungitin kumakaway para bang kilala ka. Ngunit kapag nanalo na, nakatilim na ang mata. Mga pangakong kay ganda, ngayon ay naglaho na. Yan para sa mga kababayan natin. Good morning mga misis. Rikas ang taod to na naman. Sarap pa ng mapremyo ha. Okay, so doon sa mga kababayan natin, mag-isip, magpili, wag lang yung padadala sa kung sinong dapat na isipin natin ang makakatulong para po sa tuya po na pangaipo, lalo lang niya na may pandemya. Okay? Alright, mga Bicolano, may kandidato tayong presidente, bahala na kayo, di ba? Para po naman sa mga kababayan kadakol ko niyan, no? And then digdiman sa tuya sa Ciudad de Legazpi, ayan, kandidato, mga tugang, si Congressman Pido Garbin bilang alkalde. Pagkatapos kanina nag-file na si dating mayor Geraldine Rosal.
Tapos si Mayor Noel Rosal nag-file ng kandidatura niya bilang gobernador. Okay, so marami marami pang hahabol niyan. At hanggang sa matapos mga tugang ang deadline mamaya. Mga 4:45 garo ang ultimo. Okay? Na pag-ako kan mga sertipiko di kandidatura diyan. Kung matiyempo na niya ang buka, makapudang ka mo. Okay? So, sa aga, pitsa 9, una naman mga tugang kan registration of voters. Kaya sa mga day nakaparehistro na mga 18 anyos sa 2022 May 9. Okay? So, mga 18 anyos na day pa nakarehistro, magparehistro. So, mga mabalyo kang pangaran nila ta nag-agum na, gusto ng sanglian sa pangaran, magparehistro. So mga day nakaboto ng 2 beses, pwedeng natanggal ka mo sa listahan, magpa-reactivate ka mo, pwede nyong gawin yan. Okay? Pagkatapos, so mga naglipat ng harong o ng residensya, halimbawa, from one barangay to another barangay, from one municipality to another municipality, from one city to another city, from one province to another province, pwede nyong gawin yan. Tangani po na makaboto ka mo, sa very important na naman na exercise ta. Kasi itong karapatan na magpili ka mga leader ta sa 2022, May 9. Moon sa presidente hanggang sa mga konsihales. Okay, so marami ang nagrepresentar, pero dapat naadala nindo kung sisay dyan ang pwede talaga na makagiya sa satuya para sa pigahangad tang kauswagan asing kagianan sa buhay. Okay? Because ang progress is not only measured mga tugang by infrastructure projects. Diba? Dapat yung quality of life ng mga kababayan nato is paramount. Lalong-lalo na kung ang tubig mo terming may flavor, dapat maayos na yan. Iyan po ang kadakol ng mga mga nagruluwasan ng mga plano. Okay? Duman sa mga taga-barangay Tabay niya to, nailing ko sa post kang Philippine Airlines sa mga pasahero, okay? Effective October 8. Yung gabos na Philippine Airlines domestic flights, pasiring as in haling Legazpi, pasiring sa Manila, haling Legazpi, maabot mga to and depart at Bicol International Airport, Alubod Daraga Albay, Manila to Legazpi, PR 2923, kasubago ning alas 9 ning aga. Okay? Manila to Legazpi, nagali sa Manila ning alas 9. Okay? And then, nagali naman kasubago, Legazpi to Manila, 10:50. PR 2924. Okay? Mamayang hapon, may mahali sa Manila ning alas 3. Pasiring dili sa Legazpi. 3 p.m. PR 2925. Tapos, malarga naman paliga pa Manila, Legazpi to Manila, ining PR 2926, alas 4:40 ning hapon. Ano na? Ayos na malapit na. Gura nung iya pa ang pamasahe. Dahil pa nga yung discount. Ay, apunan na lang po nindo duman sa Philippine Airlines. Dahil ko po yan. Kung pira po masahe ninda at saka anong diskwento ninyo yan. Punta na lang po ninyo. Okay? Basta importante, yun na po. Duma mga biyahe, bako na po digdi sa domestic airport kundi dumana mga tugang sa Bicol International Airport. So, mga domestic flights muna po yan. And baka next year pa, mga tugang magkaigwa ng international flight. Tapi siyempre may kay puwang pa pong asikaso niyan sa mga namamahala kayan. Okay? Pagkatapos ang night flight, ang sabi November. Okay? Yung biyaheng gabi. Iabangan din natin yan. Ngani na mas maintindihan ka mga kababayan ta. Asin,
magyan-gyanan man so ma-schedule ang mga pagbabiyahe. Basta ang importante dyan, dapat ligtas ang pagbiyahe. Ligtas na nga ni po na day kitang problema sa buhay. Haraluyang pa ining COVID na ini. Haraluyang pa ini. Day kita nakakasiguro. Kaya kung sisiad mga carrier dyan sa luwas, kayaan sa tuyang abiso, mga tugang, day ka mo mag-relax sa indong dating pigigibo ka mga panahon na day panimbakuna. Tangani po na day magkaigwaning pagparalakop yan. And sabi by November 15, bubuksan naman ang face-to-face classes sa nagkapirang piling eskwelahan. Bigyan na po sa listahan kanina, sa 59 na validate na pwede nang buksan. Saro lang ang sa Luzon, yung Masbate, Acid Elementary School, walang iba. Pero ang sabi ba kan Regional Office, nag-nominate sindaning nasa 300 na mga eskwelahan, public schools. Out of the 300, sa Sangatos man lang kasi ang bubuksan sa bilog na Pilipinas, may 59 ang nabalidate, may sarong nakasabay ang sa probinsya ng Masbate. Saan kaya yung Acid Elementary School na yun? Okay? Abangan na lang po yan ng mga Saka kung may pagkakataon na magpabakuna po ko, magdagdag na protection po yan sa tuya. Okay? And pag nabakuna na, magpara Superman na akala natin natatalaban dahil sabi nga ni kang Department of Health, bako ito assurance na dahil ka natatalaban. Assurance mo lang na may protection ka na dahil ka maabot naman sa puntong magiging critical ang sa imong kamugtakan na pwede mong ikagadan. Yan ang assurance kang bakuna. Pero ito yung ngayon mapabakuna ako, tanganing di ako maulakitan, di po tabi yan. Maulakitan ka pa manggiraray. And ang pinakamaraot ka yan, makakaulakit ka. Bata itong breakthrough infection na pigsasabi, pwede ngayang makamati ka ng mild sana. Pwede ngayang nagsursipong ka, nakalintura ka sana, iya sana. Dahil sa ibang manifestation, araw kang kulog kang payo, siniba pa. Ang maraoton dyan, so dahil kang namamati. Tingko pa lang kaya na na-infect ka, dahil kang namamati, maski sa buhay mo. Tapos naghali ka ng face mask mo, nagparapang istorya ka ng kung ano-ano, ito parang carrier ka na, yun ang problema. Kaya yung pigsasabi na maski bakunado ka na, bako sa protection mo lang, kundi protection sa iba, mag-face mask ka manggiraray. Yung tamang pagsulong ng face mask, taklob ang dungo, asin ang ngimot. Bako itong nakataklob sa nasungimot. Pagkatapos, tungimot, ay suko ko, yung pinatos kang face mask. Pangyari. Alright, tumado-mado kita. Mga tugang, thank you very much po tabi sa sanding pagkakabay. Happy lunchtime sa mga po ni Ronald Baldo, ating kaanbilog na tropa. Salamatan niyo po si Mardela Segray. Good morning o kaya good noon na. Abangan ng alas 12 bareta. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag